side. You give me makes my heart beat. And my breath is fire, but I can't take it. I see the fire in your eyes. It makes my heart beat. Don't you like this? You want love. Don't you get away? Like there is no other.
Anak talaga mo. Anak talaga mo. Move your body to the house.
DJ John Ray Remix. Labakan na talaga ako. Labakan na talaga ako. Topic Mix DJs. Labakan na talaga ako. Benji Flores Remix. This is RPF Mini Sound.
Benji Flores Remix. The right ball. With all things ball.
by DJ Rams. Love is a burning fire, and the flames grow higher, babe. Don't let it steal your heart. Girl, this game can't last forever. Why? We cannot live together. Try. Don't let it take your love from me. DJ Rams. I told And it goes a little something like this. Cause this one wants to together. Love more than he can endure. No guarantee, but forever, ever. Why does he go on pretending that his love is never ending? Babe, don't let him steal your love from me. Lana del Norte. Mix Club. DJ Rams. Lana del Norte. Mix Club. DJ Adrian on the mix. Do it. Here we go again. Our stream. Many sound system.
Carles Mix Coffee Chains. This is Team Destruction. Basta Team Destruction. Yun. This is the mix of DJ Romar, the best. Powered by Carles Mix Coffee Chains. This is how we do it. This is how we do it. This is how we do it. DJ Romar, the best. This is the mix of Carles Mix Coffee Chains. This is Team Destruction. Basta Team Destruction. Yun. This is the mix of DJ Romar, the best. This is Team Destruction, powered by Carles Mix Coffee Chains. This is the mix of DJ Romar, the best. The best. The best. One, two, three, DJ Ramps, the best.
DJ Rams, the best. Upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, the old school. So cool. If you wanna get down, upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, the old school. So cool. If you wanna get down, upside down and inside out. I'm about to show all you folks what it's all about. Now it's time for me to get on the mic and make this tag team party hot. I'm taking it back to the old school, the old school. So cool. If you wanna get down, there it is. Let me hear you say.
Thanks for watching. A like would be appreciated. And don't forget to subscribe.
Akyat ba kayo? Akyat? Sino akyat? Gumagawa ako ng ano kasi, night boat. Baka may gustong umakyat dyan. Akyat na kayo mga kapatid. Hindi ako naka-premium, yung ordinary lang to. Hoy, hindi na boy. Akyat. Akyat na, akyat. Sino akyat dyan sa inyo, mga kaibigan? Ang kapanan mo. Napapatawa. Jin, pa-type nga ng pangalan mo, Jin May. Try ko kung mayroon ka ng nightbot dito. Kasi yung nga kapatid, Jin May. Type mo lang yung Jin May. Iba kasi yung lumalabas pag ako nag-type eh. Kapatid Josa, shout. Nagpapayoda pala siya, ano? Iba kasi pag tinype ko yung Jin May, pero link yan ni Jin May. Ang kaso, pangalan ko yung nasa shoutout. Kapatid na nalang, thank you pala sa palipad mo dyan.
At tirahin ko muna tong netboot natin kung paano ba to. Yan. Ba't sabi mo? Akit na kayo dito kapatid. Turuan niyo ako gumawa ng netboot. Betty Channel Official. Shout out. Wala na. Nadali yung mga alagad ko. Mali siguro dito kay Diyos. Sige, gawitan natin yung nakapin. Wait lang. Gawitan natin yung nakapin. Salamat kapatid Jay South. Bigyan ko pa yung nakapin. Wait lang. Ay po, tsanggalaw. Wala, deleted lahat ng ano ko. Bakit kaya? Wala akong pangguhit. Wala na, naubos yung pangguhit ko. Naubos yung pangayuda ko. Buti hindi nakasabay yung main channel. Naubos. Patay tayo dito. Paano nangyari yun? Corrupted na lahat, corrupted. Pasuyo na lang mga kapatid sa nakapin.
man para magbababa si Nightbot sa bahay kung sino po ang nagtatype. So, halimbawa, akin, tapos yung message, babanggitin po natin yung $sign, user, para babanggitin ni Nightbot kung sino yung nag-type. Tapos, para ilapag yung buong bahay, isulat po natin ng buo yung https www.youtube.com/channel/ tapos tugtong natin yung $sign user ID, yung kung saan open for user ID. Yan po yung magkukumpleto sa buong bahay. Safe user level to everyone para maging para sa lahat na kahit walang sabi. Tapos sabi, ito po example. So pwede pong baguhin kung paano nakasulat. Kaya na akin, ang type ng akin, sumagot si Nightbot. Pakipindot ang pula ni yung pangalan na nag-type. Tapos, nandyan po yung bahay. Unique po kasi yung user ID sa bawat channel. Ayan. Type nga kayo mga kapatid ng Nonoy. Try nga natin mag-type ng Nonoy. Kapatid, try nyo nga po mag-type ng Nonoy. Nawala yung ano ko, pangayuda ko. Pakipindot ang pula ni Ayun, tama. Type nyo lang Nonoy mga kapatid. Type nyo lang po ang Nonoy. Pops Earl Motovlog, shoutout. Nagagawa ako ng ano. Ayun, nadali na. Gumagawa ako ng Nightbot, mga kaibigan. Nawala yung pangayuda ko. Visit. Kapatid na Annalyn, type ka lang po ng Nonoy. Type po kayo ng Nonoy mga kapatid. Type lang po kayo ng Nonoy.
Alright, manay din alin, shout out. Nawala yung pang-ayuda ko. Anit. Manay type ko nga na tawi manay ning ginalin. Pop share mo to vlog, shout out. Ginagawan ko ng nightbot eh. Ay, nice shout out. Thank you sa pag-akyat. Sino magagalit? Dem. Dem. Kaya mana tabi, tulog mo na. Lupit ng netboot. Manay type mo nga tayo, manay ginalin, ano mo. Nawala yung pangayuda ko. Hanip. Nawala yung pang-ayuda ko. Kapatid Josa, try mo nga mag-type ng Nonoy.
Try nyo nga mag-type ng Nonoy mga kapatid. Salamat Manay Tabi, salamat. Napakalupit mo talaga Manay. Type ka nga ulit Pops Earl ng Nonoy, Pops Earl. Diba nga binababa ni Nightbot? Loko to si Nightbot ah. Loko to si Nightbot ah. Wait lang mga kapatid at binabanatan ko pa itong ano. Ito pa iba. Ba talaga binaba ni Nightbot? Nice. Wait lang, Pops. At kanina baga pagbaba mo, okay na. Nagbaba ka kanina, Pops.
Mali man to. Wala, mali tong ano. Mali tong nightbot na nagawa ko. Ito po ang kamay. Kanina okay na eh. Mabababa si Nightbot sa bahay kung sino po ang nagtatype. So halimbawa akin, tapos yung message, babanggitin po natin yung $ user para babanggitin ni Nightbot kung sino yung nag-type. Tapos para ilapag yung buong bahay, isulat po natin ng buo yung https www.youtube.com/channel/ tapos tugtog natin yung $ user ID. Yung kung saan open parenthesis user ID yan po. Ito ang buong bahay na ilapag na ito. Set user level to everyone para maging para sa lahat na kaya walang sakit. Tapos submit. Ito po example. So pwede pong baguhin kung paano nakasulat. Ayan, na akin, ang type na natin, sumagot si Nightbot. Pakipindot ang pula ni yung pangalan na nag-type. Tapos, nandyan po yung bahay. Unique po kasi yung user ID sa bawat channel. Ito po ang command para Try nga natin ulit, Paps. Try nga ulit natin, Paps, kung okay na. So, wala pa din. Wala pa rin, wala pa rin. Mali. Mali pa rin, Paps. Wait lang, Paps. Ayan, baba ko na lang yung bahay mo. Mali pa din, Paps eh. Ayan na, ayan na, ayan na. 764 ka pala, Paps, no? Oops,
Ayan na, ayan na, ayan na. Earl, type mo lang mamaya, Paps, yung Earl. Type mo, Paps, yung Earl. Type mo, Paps, yung Earl, Paps. Sir, nalogan na points. So, ano ko, ito, di ba makakita? Ayan na. Sa gilid. Ayan na. 5. Ara. Ayan na, ayan na. Kapatid Wilma, shout out. Naubusan ako ng pangdikit. Naubos yung ano ko, ang alagad. Pero mamundo ulit ka. Sabi ko na lang cancel na lang so ano. Delete ko. Ba't di, Paps? Try mo ulit, Paps. Earl. Type mo yung Earl. Ba't di bumababa yung ano mo, netbot mo? Lamos! Papatayan mo itong ano? Ayun, Paps. Small letter lang, Paps, na Earl. Small letter lang. Ayan. Type mo lang yung small letter na Earl. Earl. Try mo nga, Paps, yung small letter lang na Earl. Ayun. Okay na, Paps, Earl. Yan. Dito. Moderator. Dapat owner siguro. Try mo nga, Paps, ulit, Paps. Matik na, matik. Remate na, Paps. Lumikot tong cellphone ko. I-try ko kung pag tinype ko lang yung ano mo. Dali na. Ay, pagka dapat talaga kung sino yung ano. Siya lang yung
Ika lang so kuan, ika lang so dapat mag-type ng pangalan mo. Alam mo kung digdi. Naghahanap ako ng mga lupit-lupit na kuwan na kailangan. Paps, ba gusto mo umakyat, Paps? Diyos. Gusto mo, Paps, umakyat, Paps? Akyat ka, Paps. May grupo ka ba, Paps, na ano, GC? Oh, di. Tanggalin ko yung nightbot ko na nonoy, pangit. Hindi man totoo. Bigyan kita, Paps, sagdan. Try mo tong login ka dito sa StreamYard. Tapos kung gusto mo sumali sa GC ko, hukbo ng malulupit, ano ka lang, join ka lang. I-message mo lang ako sa Nonoy's Vlog and Ride. Kailangan, gusto ko kasi pag Oy. Paps, shout out. Shout out. Thank you sa pag-akit, Paps. Taga saan ka, Paps? Kalabanga. Kalabanga Camarines Sur. Kalabanga Camarines Sur. Nasa ano ka? Nasa Oragon Motovlogger na GC, wala? Bicolano Motovlogger. Ano kang Bicolano Motovlogger? BMB. Sa BMB. Yung BMG. Nandun ka sa BMB? Eugene. Wala na ako doon. Wala na ako doon sa BMB. Bawal kasi maglapag ng mga link doon. Kaya nga. Kaya meron akong grupo, yung hukbo ng malulupit. Ngayon, gumagawa ako ng nightbot. Gibawa akong nightbot. Kaya pagkita roteste ko, sabi ko, pinag-istudyoran ko, yung pag nightbot. Malupit man Pagapag ko yan. Kaya pag halimbawa tinype mo sungaran mo, automatic. Kaso lang, pag ako nag-type, halimbawa ako nag-type nung ngaran mo,
iba man ang nagikuan, yung at baga niya, yung sina-shoutout niya yung channel. Si shoutout niya sa channel ko. Pero so link, Yung sa'yo mo yung link. Sa'yo mo so link. Iya. Atan mo. Pero di ko pa na ulit ini. Magkakala pa akong mga impormasyon na din sa mga kapwa ta vlogger. Marag na ning kuan mo ah. Naubos kaya sa ninja ko? Puta, kuan na kenta ka di. Estimate ko kung di naubos sa ninja ko, 800 ka din ng alagad kuan mo, subscriber. Naubos? Man lang. 700 pa man lang. Nagkurap? Kaya nga eh, kung di nag-error sa kuan ko. Kung di na nag-error, 800 to ngayon na subscriber mo. 80 yun mahigit eh. Puta na wara. Okay lang yan. Nakurap. Buray, magiba ako kay ni panibago. Nakurap. Ano na yun eh? 80 dito sa duwang cellphone. Nadali suga. Min. Buray sabi ko. Ano? Napasen daw. Nakurap ko na eh. Hindi ko alam kung napo, no? May drone ka pala, no? Kawatan lang yan. Lapit ba ka? Ano man, magulbulon man maglupad. Maluya. Di ba, at least. Yan, basta. Ano lang, practicean lang. Ano pala si ko, no? OMG si Motovlog. Pero may mga galing sa live ko na i-comment. Pero si Wilma, andun na si Wilma, oh. Malupit man. Sabi ko, try mo. Minsan, naging taga-live ka na, day pa. Hindi. Pwede ka Cellphone na lang mag-live. gamit ko. Wala bang problema? Hindi, cellphone man lang yun eh. Yung gamit ko mo niyan? Pag-live? Cellphone lang. Kung gusto, cellphone na yung gamit ko mo niyan. Kung gusto mo mag-kuhan, may barag ka rin. May mga barkada ka ngayon, tropa, na gustong mag-connect sa live mo. Mag-login ka lang sa StreamYard. Duman ka sa Chrome. Cellphone lang yun eh. Tama mo. Cellphone lang yun eh. Astigay. Lalagin ka lang duman sa sa StreamYard. Bago, maduman ka sa Chrome. Duduman ka sa Chrome. Yo. Pwede mong kaso di pwedeng i-share screen eh. Kung kuhan, maanap mo ang YouTube channel ko, ay ang Facebook ko. Iyata ko sa GC ko. Tago ako GC na kung busy ka, okay lang. Kung di ka busy, pwede ka man makipag ang suportahan duman. May mga live stream din kaming kuha. Yeah. Banggi, available man ko magbanggi. Di may lang. bagay. Minsan may trabaho ako. Pagka sa GC ko kaya, doon sa hukbo ng malulupit na GC, pagka gusto mong mag-support, okay, walang problema. Pag busy ka, wala man din problema. Kung halimbawa makasuporta ka ngon yan, kasi mo man sa benefits madagdagan sa subscriber mo. Kung di ka mag-support, di man magdagdag subscriber mo. Watch hour mo, pira na. Kababaon pang watch hours ko, nasa ano pa sana? 400 pa lang ata. 400, kaya kailangan kuan may mga GC kitang nasalihan pag reality kaya paps sa kamatuoran maski friend mo sa Facebook, di ka man yan suportahan. Tama daw. Dawa nga ni. Maski kamag-anak mo. Mag-anak mayo. Maski tropa mo, di lang yung ma-subscribe sa mo. Para sa ron subscribe. Takong ang friend mo sa Facebook, 2,000, kung gabusin rin nag-subscribe, automatic ko 1K na kita, tulos. Iya. Para di ba ma-post kita sa Facebook ngayon, baka naman pwede pa subscribe. Dahil lamang yan mag-irindindi, no? Iya. Pero pagka kwarta ng, may kwarta yun si Earl, muray. May kwarta yun si Pops Earl, padi, muray. Kaya ako dati, buray, grabe man yung nakit ko, nag-post ako sa Facebook, sabi ko, para, kapi kita, Paps? Yeah, sige. Sabi ko, para nga nagkakuan, isang subscribe lang naman eh, saan ba tayo dadali ng isang subscribe? Kaya, ang ginibo ko,
may, di ba, naka-encounter ako ng mga GC, mga ibang live stream. Yeah. Napasok ako sa mga live stream. Kapatid na Wilma, kaya ang inubo ko, nagbuo man ako sa direct kong GC. Nagbuo ako ng, baba ka kapatid Wilma ng bahay. Nagiba akong GC kong sa dire. Open to all. Kung gusto mong mag-drop ng link, makipag-ayudahan ngayon, makipagpalitan, makipag-subscribean, pwede. Da problema. Bako yan, BMB. Bako man ako, di naman ako nag-BMB, nagalit na ako duman, nagkuhan na ako ta. Kuhan, medyo may fit si admin duman. Iya. Kaya sabi ko, wala man problema. Okay, nakatabang man sila. May mga nagsusupport man na kuhan. Wilma. May mga nagsusupport man na taga BMB. Si OMG, si kuhan, si Jules Red. Jules Red ba yun? Mga manihigos yan. Basta, kaso lang, yung binawal nila na yung mga kuhan nga ni, mga link kasi na-spam yata, na-check yata ni YouTube. Iya, baka. Sabi ko, wala man problema. Kung yun ang policy, okay lang naman. Kasi pagka di kayang tumanggal man lang yan sa kuwan. Kapatid na Wilma pa, try nga ng comment ka ng Wilma dyan. Ate Wilma Ragos. Pa-comment nga ng Wilma kung... pare ka na Ate Wilma. Ito si Wilma, kuwan man ka di. Bicolano man ka di. Tagay doon lang ka di sa Libon. Tagal ba ko eh. Albay ka? Oo. Sursugon ka? Ngunyan, hindi ako sa Sursugon. Hindi ako nagtrabaho. Trabaho ka pa yun sa Sursugon. Hindi ako nagtrabaho ngunyan, Sursugon. Ako ngunyan ako sa Tinambak. Tinambak ka marinisor. Wilma lang i-type mo Ate Wilma. Wilma lang, Wilma. Morag baga ining pag nag-type kang harang. Now, thank you for the salamat sa paharang. Nadali ko. Ang problema, pag tinype mo sa ibang live kaya, pag tinype mo sa ngaran ng host, halimbawa, tinype mo sa Nonoy, automatic, i-drop ni Nightbot mo. I-drop ni Nightbot link mo sa bahay mong sisabi. Hindi ko pa naulit. Morag baga ang Nightbot. Automatic. Morag. Amo ka ding malupit. I-edit mo siya. Dapat, Paps, nag-live na ka. Mano man ako sa live. Ang live kaya, Paps, paano ito? Pang padagdag yun ng watch hour. Malakas yun sa watch hour. Try mo ulit, Ate Wilma. Ako, sige kung live ni Kanto, direct ka sa YouTube. Pwede ka mag-direct live sa YouTube. Pwede ka mag-direct live kasi pagka di ka pa nakatry. Di pa lang ako nakatry kaya 700 na ang subscriber ko. Di pa ako Kasi ang subscriber kaya, Paps, madali lang yan makuha. Ang mahirap makuha, watch hour. Dati, buray. So, kaling channel ko, 1 year ka di? 1 year ka tali ko manaramang tungkol sa watch hour. Hindi ko man alam na arang nga kayo ni. Ang unyan, pero watch hours mo? Kuha ako, nasa 5,000 na. Monetize na ako. Monetize ka na? May dollar sign na ba ka dyan? Yeah. Kaya pala pag-open ko may ads na. Bagay, maski kan-kon mo, maski normal mo na, maski yung video mo, pag 700, 200 plus lang, may ads na eh. Kaso lang, nakikita duman, si YouTube. Sa YouTube mismo. Pero pag monetize ka na, automatic, banga na ka mo. Si Manay Ginalin, malupit yan. May mga tumulong sa watch hour ko. Nasa GC ko yan, si Manay Ginalin.
Kilala ko Taga ano yan? Taga kuan yan. Ang nabuak guide ka do. Basta kamsor man guide yan. Basta Bicol naman yan. Manay Ginalin. Wala naman. Noon lang sa ibang bansa. Nasa ibang bansa kan. Karamihan ng vlogger na friend ko sa YouTube, mga OFW. Ay marag lugod yan ta. Alam ko kaya ang ang kita. Alangkaw ang Using taon daw. nitang alangkaw ang kaninda. Ate Wilma, nag-drop na ba si Di pa Ate Wilma nag-drop oh. Wilma Ragos, tagay lang ka sama. Pero tama man sud nap ang sala lang. Tama so link na bintang ni YouTube. Ang problema lang. So let's Jinmay, type ka nga ng Jinmay. Ang problema lang mali sukuan. Wait lang. Owner, ayun. Mora kenta, ang gusto kursunado kenta Pops Mato ran sukuan. Pag tinype mo lang so nagdi sa private chat lang ini. Okay lang yan, no problem yan. Kaya nga sabi ko, pagka may mga tinuran man nga ako sa GC na sa GC ko na mga first timer mag-live, may mga tinuro akong kuan. Kung gusto nyo Sarang bis pa lang ginibo ko. Itong premiere ba yun? Itong premiere. Premiere lang. FB ko yun yan, nice vlog and drive. Kapalo na ko dyan. Hindi ba nang... Ha? Nakapalo na ko dyan. Ano mo? Sa Facebook ko, kung halimbawa ko i-message mo ako at yan, i-add ka sa GC ko. Wala, hanapan ko. Nice. Makamantikrag ka. Vlog and drive. Ate Wilma, pababa nga na gilayon na Ate Wilma. Type ka ulit ng Wilma. Boss, yung tinuro mo sa akin nakakatakot. Hindi ba nito nakakatakot? Kapatid ng Jinmay, dyan ba ka? Ituloy mo lang yun kasi tingnan mo yung live ni ni Jory tapos ni Inday, ganun yung ginagawa nila. May tinuro kaya ako Paps na pag mag-live ka, kung gusto mo picture mo lang yung makikita doon sa live mo. Pwede. Ano ba yung silent live? Oo, halimbawa naka-silent ka lang. Oh. Magdamag yun. Pinaka-maximum ng silent, pinaka-mahaba. Yung pinaka-mahaba niya, 10 hours. Kasi minsan may mga copyright. Baka may copyright yung yung mga upload. Meron yung iba, yung una kong upload. Kataon na ka mag-mute. Ayun na na. Ano man lang yung sa studio. Sa studio. Chrome. Yung iba, hindi ko pa na ma-mute. Itong inot ko mga vlog. Hindi ko pa kay aram ka to. Okay lang ito. Importante, pagka may timing ka, ang kuwan, at least ma-mute mo. Ayun. Marita, di ka busy ko niya, pagala-gala sa YouTube. Naghanap lamang. May mga malupit kita yan na kuwan. May mga malupit kita yan na ayan, si Jinmay. Nasa GC ko yan si kapatid na Jinmay. Jinmay Kapinding. 1,000 na din subscriber niyan. Importante, mahalaga, boss?
Basahin mo yung mga comment nila dyan. Kaya ako magpapaturo ng iya deh. Importante ko na mahalaga. Malapit man talaga yun na si Kuan. Ang importante na mahalaga ay Ate Wilma, dinrap ba na ba Ate Wilma ni Nightbot yung bahay mo? Kaya parang dahil pa oh. pag naka-join ko lang, dahil makaka-comment. Pag nasa taas ka, dahil ka makakomment. Kailangan ko doon lang. ang cellphone mo. Pero kung gusto mo mag-comment, turuan ta ka. Ayun na, nagpop-up na siya ko. Ano yan? Erwin, no? Pa-welcome ta ka. Ang Kuan, ang gigibon mo lang, kung gusto mo mag-comment, mag-off cam ka, di ba? Mag-off cam ka mamaya. Tapos, i-click mo lang yun, sabot nga. Tapos, magdigdi ka sa, YouTube. Tapos, kung gusto mo naman, pakabalik mo, ibalik ka lang digdi sa Chrome. Hanapin mo naman sa Kuan, i-click mo lang sa home digdi para makabalik ka digdi sa Chrome. At yan, pag nakabalik ka sa Chrome, automatic, pwede ka na mag-open cam digdi sa StreamYard. Try ko lang. Pag kaya, i-off ka mo muna kasi mag-hang ka niyan eh. Pagka di mo kinuan, mag-hang ka. Yan. Yan, tapos punta ka doon sa i-click mo yung sa gitna na parang home. Dumang ka na sa YouTube mo para makita ko kung maka-comment ka. Meron ako Nightbot, kapatid na Jinmay, pa-type nga ako ng Jinmay ng dyan. Pa-type nga ako ng Jinmay mo dyan. May add ko pala to si Earl. Ayun, naka-comment ka na mga paps. Yan, pwede ka na dyan subscribe mo si Wilma, si Jinmay. Tapos, madaming alaga dyan si Jinmay. Maraming pangayuda yan. Nadali yung pangayuda ko kaya. Sayang. Yan, paps, digdi ka na paps sa ukbo ng malulupit. Jinmay lang, kapatid na Jinmay. Kailangan yata, pag tinype mo yung Jinmay, sige daw, type mo daw yung Jinmay. Type ka nga ng Jinmay yan. Jinmay. Yan. Yan. Siya, nagkadali yan na. Siya yan. Anos lang ni Jinmay. Nakadali na Ay po, tsanggala May love ka digdi, Paps. All, nakadali na. May Nightbot na. Malupit ka, dali ni Relatuban na. Tapos, Paps, kung babalik ka, ayun, si Pamela, wala pang Nightbot si Pamela. Yan. Mura ganin ni Nightbot ko, no? Pag babalik ka, Paps, click mo lang yung yung Chrome ulit. Gawan ko nga ito ng jacket ng Nightbot si Pamela.
kailangan mo ra kay ni pagka nag-ano. Naka-live pala to si ano, si Pamela. Puta, madadali ako dito. Wag. Ay, Pamela. Pasaway ka talaga, Pamela. Hindi ko pwedeng puntahan yung live mo ng main ko eh. If I sing you a love song, when you always forever, kung mayayakap lamang kita, lamig ay di madarama. Love song lasts longer. More often do. Pamela, type nga Pamela ng ano? Ng Pamela. O ng Noy. Ano ba yung ginawa ko sa'yo? Noy yata yung ginawa ko sa'yo eh. Noy. Hindi kasi pwedeng ulitin eh. Ayan, may umakyat ulit. Ayan, nalaglag si Pops Earl. Command's name already exists. Naklik ko yung lead. Natikrad ko, no? Basta arag mo lang yan. Pagka ano, malapit yan. Noy. Ito si Pamela, hindi ko pa ito nadalaw. Pagka medyo nasa GC man yan, okay lang, nasa GC naman yan. Si Ma'am Jean May. Nadikita na. Nag-ano kaya, mga nagre-live yan, nagla-live yan. Ito sa akin. Sige. Bicolano Ma'am man yan. Pamela, pahintay. Bahalat na. Sige, Bicolano ka man pala. Pamela, Bicolana yan. Si Jean May, taga Samar yata yan. O taga ibang bansa. Naka-live Si si Mama. Pamela. Naka-live yan si Pamela. Pwede mo yan puntahan, mga naka-live na yan. Pag Si Jean May, naka-live naka-live okay din lang. yan. Pagka pinasok mo pag naka-live ka, wag mong ipapasok yung main channel mo sa ibang live. Si Jean May, hindi yan ma'am daw kasi hindi man daw siya guro. Wag mo daw tawaging ma'am. Ano na lang, Mahal na lang yung tawag mo sa kanya. Madam Jean, bagay baga, Madam Jean. Angalan mo na lang siyang mahal mo. Buang ka, Boss Noy. Samar ka dyan. Loko to siya do Taga-ano yan, taga-Iran. Si Ma'am Jean. Jean May Kapinding. Malapit niya yan, supportive din yan si Jean May. Ninja ko to, sa main ko punta ka. Ano yan, Pamela? Ninja ka to. Anong main mo, Ma'am Pamela? Wait lang. Yung Pamela Jane, pagka nagpunta ka doon sa niya, makikita mo yung naka-live doon. Alam mo kung dingdingan eh. Taga Kalinga City ako. Kalinga. Kalinga Apayao. Inaayos ko tong ni kuan man ay Jenalyn.
Ah. Oh, alam mo ko nahahanap. Maloya, latoban sa lain ng sistema. Tapos no, tumpak, ayan. Siyan, ako pa. Kaso hindi man niya na maakit si Jinmay sa live, hindi man din niya nagpapakita. Ba't sabi mo di mo ko iiwan? Di ka hahayaan na ika'y mag-isa. Ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Ngunit bakit bigla nang nag-iba? Sa kabilang mo. Latuban. Ha ha ha. Oy, Michael Vlog, big love shoutout. Habisyo. Diesel. La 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 la. Yun, tama naman na itong binababa niya, no? Malapit na dali ko manggilayon siya. Yan, puso siya, no? Nakorap yung ano ko, mga alagad. Visit mo na mga alas mo ka. Don't touch my birdie. Don't touch my birdie. Owner lang, owner. Try ko daw. Don't touch my body. May jacket ka na, Paps, ano, Michael? Oh, bini. Bisayang igat. Lord Jinmay, salamat sa ano mo dyan, ha. Ninanais ko, bini marikit na dalangin ko, ikaw ang nagbigay ng kulay sa aking mundo. Ano, Paps? Balita dyan, Paps.
Dinala ko si yung Michael. Pamela. Si Michael. Si Michael official vlog. Malapit man yan. Madami din pang ayun. Dinaanan ko muna. Si yung Pamela, hindi ko makuha yung niya. Yung Pamela. Ito. Yan si Pamela. Wait lang. Puta, malamukon talaga ito. Ano ba gayon? Pero smart account niya. Ninja account. Ano yan? Ayun, kapatid na Wilmar ako sa... Ayan, binaba na yung Nones Vlog and Drive. Kaso lang. Yan na, Pamela. Sige. Balikan ko. Sala kaya ka din ko. Channel member. Hindi ko na ulitin ko. Diyosa. Ini madami din itong pang ayuda si Diyosa. Gawang bini. Wala ka man harang, boss. Meron akong harang, kapatid, Jin May.
Nalaglag ka nga, Paps. Earl. Type nyo lang yung mga unang pangalan nyo dyan.
Buti na lang, nandito si ano, si Manay Ginalin. Nahulog ako, nahulog. Nawalan ako ng net. Nawalan akong net, Paps. Nawala Nahulog ako ka. sa internet. Nawala sa internet. Nag-loading. Morag talaga mag-live. Ano, may internet. Luan sana ako instructor. Nawalan akong net, na yan, na net nini. Share ko daw sa GC kading live ta, ba't may mag-doon ka. Mapaload na ko ta ako. Frosted. Delicious filling. Delectable way. Frosted. Delicious filling. Delectable way. Oy. Natara na kanina si Manay Ginalin. Maray sa nang may tao sa live ko. Kung wala, end na ko ta.
Pwede naman sa GC, maglapag ka ng link doon. Lapag ka lang doon, lapag. Ilapag ko nga itong live ko doon. Cycling. Hot, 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 sweaty. Magandang araw sa lahat. Paro Adolfo. Kawang bini-bini na. Yung ano yung mom, ano yung update natin yung pero hindi ko na yung wala man yung mom. Kumbaga, yun na lang yung ano, hindi naman yan yung full balance. Kumbaga, lahat lang ayaw na ano. Tapos nag-payment siya ng ano eh. Opo. Nag-payment siya ng isang beses. Hindi ko na yung nag-allow nung pag-transfer. Ano yun, mga mag-send ako. Wala ko. Type pa lang na ay arang ko pala.
Type ka na ng lady ka natin, Trishay, Trishay. Ginawan kita ng netboot eh. Salamat, Pops Earl. Lady gun. Ganyan. Kaso pagka, di ko kasi makuha yung ano eh. Pagka ako nag-type ng lady gun, ako pa rin kasi nung nasa shoutout eh. Parang ganyan. Pero itong pag ano, link mo na yung nakikita. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibini na na. Boy. Bossing, Tara. what you gonna do? What you gonna do with the big pakpak? What that? Mga survey kayo nasikaso mo? Wala, tapos na ako na survey. Nag-live ako. Ayan ba? Ako nag-encode nga, men. Pati kayo, may ko, in-encode ko na. Buti nga yun. Puro mo talaga. Pati nga na yung survey. Survey nga ng mga AA ko digdi. Ako na nag-ibo. Alamin. Asan na ka? Pwede? Brad? Di ba ka nalipat sa libon? Wabuli. Oh, nagagad. Ano? Balipat ako nag-speak. Sain? Libon? Sa libon ni ka? Ambog mo. Kanos-kanos mo. Gasalbay. Hindi ko na lipat naman. Kaparuli. Tapos sa branch, paray ka tong branch, silipat sa inyo. Kaya, Paray, di ba niya, boy? Para ako na YouTube ko, nakalive ba ako sa YouTube? lago niya. Pengor ako ng dollar. Yo? $30,000 na, $30 na ako, boy. Puti. Pag ako ng 100, ibubralak ko na ka mo. Pats lagi ba lagi mamil? Ara? I-report na ka na eh. Paray, na wala ko violation. Report ko ano mo. Account mo. O, tawarak baga, may advertisement baga, pataminoto pati, o. Pataminoto? Kaya ayaw. Ota. May ads na nag-ads sa'yo mo? May ads na sa video mo? O, di baga, sa live ko pa lang kani, pero may ads na. Puro na kani kayon? Kung gusto mong, kung may butang sa Gcash mo, may dollar sign ako hindi. Pwede mga din pinduto na. Yung dollar sign. Pwede mo mga pinduton, boss. Pag nanood ka. Pwede mo mga pinduton na dollar sign pag nanood ka. Tapos, kung may butang sa Gcash mo, automatic. Distinta kung naigana. Sendan mo ako. Ako ka disendan mo. Lusi mo. Lady gun, type mo lang Lady gun yung ano mo, yung Lady gun dyan para baba ni Nightbot. Testihan natin kung baba ni Nightbot yung bahay mo. Sino mga kaibigan mo dyan? Dati, naman nalipot nagdi. Iyan, paso akas ni nanay. Lando nung. Ay, di po na. Tao ko din nanay. Lase mo. Aray, ribay niya. Nanay, nonoy. Pero bakit ka manikot mo? Kamu kan bagay ni kadto. Orang si Boss Otip sa kuan sa nono. Patakon. Para uli mambaga to si Boss Otip. Sa patakon sana. Loko man ano. Yes, si Musing. Kanos ka na sana? Ha? Parag-loan. Meron na ano? Hindi ka nag-loan otro? Nag-loan na ako, 30,000. Sahod ko na sana 4.50. Nagtagdag bang 1.5 sendo? Baga. Siyempre. Ayan.
Amo baga. Nag-loan naman ka ako. Pera loan mo? 50. Buto, karus-karus na nga. Paano ka na kumarisin ka? Ano ako nag-loan? Pwede ba mag-resign? Kung nag-housing loan ka na, Meron ano? 30. 30 mil. Ako nga nag-loan man ako 30. Ano dinali? Ubus na, nag-open account na ako. Ha? May account na ako sa video. Iya. Nag-loan akong 30. Linagan kong 40 mil. Punta nga yan. Apurado pa sa bangko. Dapat nilog pa. Sa may ako, sa may BSDL. BSDL. Ay, bore. BSDL. Bukan tulang kanos. Di ba ka makawithdraw? Para to kinalamag na kanto sa kwartamento. Kinalamag na kanto sa kwarta mo. Kinalamag na kanto sa kwarta mo. Inubos ko na. Tadi ada 5 gulangan no. Ano sa rin po man siguro? Sa rin po pandawan. Ay, pwede nga to. Tadi magkuha, di mag-off, di mag-cut off. Cut off. Bawa ko man, no? Alright. Marag man talaga. Pura, magulo ka usad. Di man ako nakawali ng usad. Ayun si Ate Shailab, nag-aayuda. Malapit talaga si Ate Shailab. Nag-aayuda yung disapon ko sa live. Tawa kita makanos-kanos. Kan mga viewers ta. Talagang mga... Ako na mga ano? Muray, dagal nga subscriber ko. Ako na. 1.9 something. Malos mo. May 2,000 na baga? Siya. Di ba ako kabisado? Tawa kita makanos-kanos. Talagang... Marag man kita dumali. Easy. Nagigiba ako nga ha? Kikas na naman computer. Karibok? Ayun. Huwag po ron man karibara at basang gani. Ayun, tama man. Huwag raw. Yeah. Kaya maray ka di, pagkinabangan. Tama yan. Iba limarot, basta pay gamit. Hindi ako magsumbong. Dapat kaya na ako yan ano. Buray ni nga. Ibablock ko ka sa Facebook, wala ka. I-report ko ano mo. Ay di ba, ta-ignore ko na sa kuan mo, channel mo. Ayop ka. Pops Earl ang main niya yung Lady Gun. Pops Earl, yung main niya yung Lady Gun. Fight. Kung gusto mo magpanik, hindi kita mag-story sa live ko. Makadito mo na ako. Baray, kanus-karos ka data. Pwede ba rin ka mag-connect dyan sa wifi? Ano wifi link eh? Private. Private. Kastan mo sa kuan, may QR code ba kayan? Speed mo na ako. I-scan mo. Sisi naka-connect dyan sa wifi nyo. Bossing. Sublihan mo sa cellphone, kaya na, i-scan mo sa QR code. Iya. Connect ka na doon. Pati ka na sa wifi ngayon, may QR code ka do. Kung may QR code sa wifi, makakonek ka doon. Malapit yan si Lady Gun. Pops Earl, madaming alagad yan. Amo, ba't naman na? Ama mo. Sige. Talay ba ko kaya? Tsakal po na ako. Sige. Malapit yan si Lady Gun. Talagang.
Ikaw ang bini-bini na ninanais ko, bini-bini-bini marikit na dalangin ko. Ikaw ang nagbigay ng kulay. O yan, nasi service ni Nebla Mag. O, narag talaga si Nebla Mag. Ano sana? O, dumali. Ibang ko na si Nebla Mag's netboot. Maguli ka pa, boy. Ready naman madago sa kuha. Okasyon. Nanguran. Nebla Mags. Nebla Mags, may ano na kanoy. May jacket ka na. May nightboot ka na. Putsang maragorag talaga. Hagdan tulos. Naglupit mo. Type mo na ang Nebla. Pasok mo sana yung main mo. Marag talaga yun yung tawin. Turog pati si Kuan. Turog si Manay na rin kati na vlog. Ayan baga siya etas ya. Ikaw ang bini-bini na ninanais ko, bini-bini marikit ang dalangin ko. May agda na, boy. Malupit talaga si Ate Sheila, bo. 771 pin. Yan si Rides, malulupit din yan. Ine-edit ko nga tong nightboot para panik na su to. Ari mati na. Sir, malapit niyan si kapatid na Lady Gan. Ito yung ano niya. Ano ko yung Bigyan mo to. Ay, kapatid Amari, may kalab shoutout. Huwag kang mag-isip ng anong tuman. Napaliwanag mo hindi na kailangan. Hoy! Alipad na naman si kapatid na Amari. Napakalupit talaga. Paang nakaraan.
Mahalin kita maging sino ka man. Mahal kita. Malapit talaga si kapatid na Amari, oh. Nagpalipad na, oh. May nagalit, may pa-member. Salamat sa iyong pa-member. Thank you so much. Oh no, oh no, oh no, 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 no. Phoenix. Oy, may umakyat na. Kabanal ni Niblamags. Niblamags, shout out. So, malupit man talaga ding taong kaniyo. Kanus ka, ano sana. Da man ka busis. Asa ni ka? Da man ka busis. Bada volume ka ng cellphone ko. Da man ka busis. Kamyot kagayad. Kaya na. Nakamute ka? Okay na, ano? Kaya na? Sige na, da pa man. Kanus da busis. Ito na. Amo na kamute ka? Sige daw nga. Malapit talaga si Ate Lady, ano? Madali lang, Paps, gumawa ng ninja. Punta ka lang doon sa YT, tapos add account ka lang doon. Add account. May accounts baga doon. Para makagawa ka ng ninja. Punta yung ninja ko kasi naubos. Para kang boses, oh. Salamat kapatid Amari sa palipad, ha. Napakalupit. May nagalit, may nagpalipad. Kung dalawa lang sa'yo, dagdagan mo lang ng dagdagan. Bili ka lang ng madaming SIM card. Ng maraming SIM. Mga kahit 5 SIM card, bili ka lang. May Blamags na kamyot ka, boy. He. Ibang kanay kang jacket ni Blamags. Moderator. Kamukha mo si Paraluma. Ni Blamags TV. Ayan.
Tara, may boses ka na, wala pa man. Sabi raw nga. Wala man. I-click mo sa audio. Baka doon sa audio mo, sa setting. Okay. Cancellation, yung default, set. Ako nararangag eh. Sige, unmute mo daw nga. Tapanood doon ko eh. Yan, Torio Vlogger, shoutout. Napakalupit din ito ni kapatid na Torio Vlogger. Napaka-supportive din ito mga kapatid. Yan, isa sa mga malulupit din na, ayun, salamat sa paharang. Kitang ko daw kung may boses na kayo sa cellphone kung saan. Sige daw nga, sabi daw nga. Cellphone kung saan. Sige daw nga, sabi daw nga. Cellphone kung saan. Wala talaga? Magbaba nga na ka? Ay baka di ka to naka-allow sa mic, di yun naka-allow yung mic mo. Ano mo muna, i-leave mo, mag-leave mo na ka tapos akit ka ulit, i-allow mic mo. Pag di nag-allow diyan, ilagin mo yung iba mong Ninja. Ninja ilagin mo sa Chrome para maka-allow ka. Sige, wala talaga. English kasi usapan dito kaya hirap Ayun, kapatid Amari, bigyan kita ng hagdan para naman tambay ka na dito. Hindi naman kami nag-i-English eh. Wala nag-i-English dito. Salamat sa palipad na malupit. Dami labahin ako nga din kapatid Torio, maglalaba din. Kamusta ba yung mga natin dyan, negosyo natin dyan? Naubos pa yung Ninja ko. Hanip yun. Pagising ko, wala na. Paano kaya yun? Oy, sabi ko na, malapit talaga si kapatid na, mag 800 talaga to si Pops Earl. Malapit talaga Pops Earl. Tingnan mo, pa 800 ka na. Maglaba. Tik na yan. Ikaw ang bini-bini na ninanais ko, bini-bining marikit na dalangin ko. Gawa ko nga ng netbot si kapatid na Phoenix. Phoenix Amari. Boss Phoenix Amari, tapo na lang to. Yan. Salamat kapatid Phoenix Amari sa inyong. Yan. Si Phoenix Amari, malupit din talaga yan. Pa-legit din yan. Isa sa mga monetized channel din yan mga kapatid. Mag-white na lang tayo. Huwag na tayo maglaba. Phoenix Amari. Type ka lang ng Amari. Bigyan kita ng night boot. Gawa tayo ng night boot. Night boot ni kapatid Amari. Phoenix Amari.
Istorbo sa whitey talaga mga labahin ko. Oo, tama. Istorbo talaga yun sa whitey. Istorbo talaga. Phoenix, ganun sa'yo. Ayan. Okay, 780 first. Ayan. Oy, Virgin, payoda. Ito yung nagpapayoda ko sa'yo. English ka kaya lumalayas ako. Ayun, yan kapatid. Ayun, sa kapatid na Lone Musketeer, andyan na din. Sa mga malalapit din natin na members. Ayan, ayan si Ate Shailab. Malapit niyan si Ate Shailab. Madaming pang ayuda yan mga kapatid. Magdikitan po kayo dyan sa baba. Nakurap yung ano ko. Nakurap yung mga alagad ko. Oh. Nawala yung alagad ko. Gagawa pa ako. Bibili ako mamaya ng SIM card. No, gusto ko alam kung na paano. Nawala yung data ko, nawala yung mga ninja ko. Should I give up? Hindi ko alam kung paano mare-recover. Malakas pa naman ang ulan dito. Ay, umakyat ulit. Ayan, si kapatid na tara, abos ka na. Tuloy. Ay, bure. Basa pa gani. May boss na ako. Kayo na. Kan boses mo lang kanos. Kayo na palaan. Gini ba ko bagay kang nightbot May nightbot na ako. Sabihan ko sa mo, kita mo. Kanos ka, may nightbot ka. Good people vlog. Ayun. Dapat kaya ang cellphone eh. May $1 pa nga na ikaw, ni Blamags TV. Buli ni ngambog. Daman ako cellphone. Nagigamit man sana ako. Parang, namakal na ka. Naguli ako di man. May ginibukay ako ng paguli ko. Ay, May ako nakapakali. Sa Lunes, uli ako. Ay, si Manoy ano. Nagibahan ko man ka Manoy Urago Nightbot. Sen. Manoy Uragon. Pipinit Summer Bix Vlog. Dahil sa mga babae di. Buta babae tulos. Ating man na to. Yang ano sabi mo? Dahil sa mga dahil sa relatuban. Nabisi kayo? Nabisi sila yata. Orang baik kata orang baik nang mana Uragon, gimana ko man kang nightbot? Basta Magandang ito na 'yon. Magandang araw o gabi sa lahat, mga kapatid. Huwag niyo po kalimutan dikitan ang ating malulupit na bisita. Mga ka-drive na Virgin. Ni Blamags TV. May $1 pa. Bakit nawala yung dollar sign mo Manoy Uragon? Wala na talaga, wala nang join button, no? Phoenix Amari, mega love shout out. Orang baik vlogs. Pero ang viewer taga kayo. Ano ba kanaya ako muna? Maray sa nang panay Ginalin. Silip. Busy si Manay Ginalin. Pasilip nyo dyan mga kapatid. Ano ka naturog si Manay Ginalin? Turog. Taga-abi pa ko na ito Sandra. Sa ibang bansa. Kumadaw nga. Sabi man na eh. Turog na ika. Narangag mo ako.
Benar mo ako. Irak man ako ide. Asa ini ka mana? Sa Sambales. Sambales ka pa din? Ay, patay Sambales tayo na doon. May kasama palang TikTok, nadali ka na naman doon. Mahirap talaga pag pagka hindi mo masyadong na-check yung natsambahan ka naman lugod. Sayang. Yung Parikit bati pa ako nila sa akin nung birthday ko, merong kasama TikTok na upload ko. Should I give up? Malapit ka ding ads ko, 3 minutes. 3 minutes kan ads mo? May 4 minutes ka na kung Paglupo ka na. Wala, may Paglupo ka na 21 na. mayaran. May 21 minutes. Ayos kan? Tagal Ay, lang. salamat Ate Lay. Puto 21 minutes. Steady ko lang kada ya. Ay, steady mo kan? Yan nakakikita ni kan? Alay mo makachamba kita. Kan Late dalar ko kan, pang wana. busy kapatid. Prepare to work. Nah, mag-love shout out. Padikit naman kinibla Mags TV. Mabait na, gwapo, mapagmahal. Ayan, yung Black host. Ayun. Eh, Paps, padikit Paps kay sa nakapin natin, Phoenix Amari. Napakalapit niyan. Si manager nga man ka. Ito no yung yung pinadikitan ko sa'yo. Na na malubat na. Ayun. Ayos ng namin. Nag-ayos ng ng extension. Paroko-roko vlogs. Shout out po. 11 subscriber. 11 subscriber, hindi mo narugangan. Malapit na tirada mo, Nebla. Malapit mo ka tirada mo. Da man ko na rugang sa niya. %5 na. 5% na lang Basa mo na akong comment. Tanay ba akong netbot, edit ko kaning mga ko. Malupit na tirada no, inibla. Mani Uragon, shout out, ikaw pala yan. Orang ba X vlog. Pops Earl Motovlog. Phoenix, nag-love shout out. Yun, gumana na. Minaw na. Nagpala Malang kasagana ini di. Ikaw ang pinipinin na gusto. Dan nata habo kong pigsa. Ano pigsa? Padikit naman dyan, Pops Earl Motovlog. Baka naman. Padikitan mo man lang ako kahit 1K. Siyempre mo ngayon, no? Para ayudahan din kita pag nag-cellphone ako. 2K agad? Wala, 11 pa lang sa akin 11 pa rin. Ilag ko yan sa live mo, si garing cellphone ni Purman.
Puro ko eh. Hindi kasi makita eh. May duhat kasi yung cellphone mo, Por. Di makita yung cellphone niya. Oh, Wait kaya mo. mo, Noy, puro palyado ka di mga cellphone na dikitin mo ka ng cellphone, oh. Nangrarem ka ng Ano ka itas. Pintura. Naipit, mga lasinggiro kaya. May pintura. Eto na pala, oh. Nonoy, vlog and drive. Ito, Noy. Oh. Nakasubscribe kayo rin, Noy. Kita mo. Ama mo na. Malapit. Summer Mix. Mix TV. Narag mo yung baga. May ads ka. Narag. Studio made with Angus beef. May savory meatiness at juiciness. Kina na ako kansilon. Studio beef breasts. Babayan ko sana. Cancel. Short on funds? Need to pay Cancelin something mo na. soon? Apply for a loan? We can Sayang man. Kadang puti. Ano nung makalagtulos ka? Parang makataso kapugian. Dapat maganos-ganos. Babay, sana. Details and mobile number. Log in now. Choose the loan that's right for you. Read and accept the terms and conditions. Get personal loan to help fund your needs. Or Hulugan for easy, affordable installments. Turn your ORCR into extra funds with Rala Harper Cuba. Cash. If you need a motorcycle for quick errands, there's Motorcycle Loan. Ah, Binaba ni ano? Ni Netbot Sir Lato Netbot. ba? You can now pay for credit anywhere with just a kala ba ni kading ko mo palaan? Ads. chance. Dito, pwede. Siya. Di ba na kung nag-i-add sa lipot? Lalo pag sa computer. Oh. Alam ba? Pwede. Siya. Di ba na kung nag-i-add sa lipot? Lalo pag sa computer. Ayan na, adun na. Alam ba? Siya. Di ba na kung nag-i-add sa lipot? Lalo pag sa computer. Ayan na. Alam ba? Siya. Ayan na, ito, mati. Ilag ko. Magi-comment ako. MLSO. Bike to Works vlog. Nakita mo sa StreamYard? Di ka man nilagay doon sana ako. Bike to Works vlog kading gamit niya. Kading main niya. Nagbago siya. Binagawa niya ta. Pangit daw yung paroko ko vlogs. Nagkaros ka na eh. Ah. May tawag pa sa akin. Mayroon tumatawag na. Baba ka na. Ay, si Bay. May tawag pa. Ka-live pa naman ako. Ay! Pop-ups ang Earl. Bye! Huwag mo yung baba natin How are you dyan. today, bye? Good to English. Ay, bye! Sa LS kaya ako ng tropa ko, bye! Kaya na. Nag-English ka. Nga na. Let's go! Kaya na. Nag-English ka. Nga na. Nagtawag kaya? English Tagalog? Dictionary? Lulubog lilitaw daw. Nakadinoy may jacket na noy si Bike to Work. May puti pang kaya ba na? Da ba sa mga pangayuda ko? Ah, Na da sa pangayuda ko. aren.
Bay pa? 900. 988 subscriber ka na. Manoy Oragon. Ah, 1.25. Boray pa rin ako. 988. Di ba tayo kang nightbot? Nagloyal ako sa cellphone ko, no may tumawag. Ang karos-karos mo ng tignan para tawag sa aking gagawin. Ang karos-karos mo ng tignan para tawag sa aking gagawin. Yan eh. Gwapo pag istorbon. Ang karos-karos mo ng tignan para tawag sa aking gagawin. Pareho? Yan eh. Gwapo pag istorbon. Ang karos-karos mo ng tignan para tawag sa aking gagawin. Pareho? Gwapo pag istorbon. Hindi ko na. Orang may vlog, may may type mo lang yung type mo lang orang bike, type ka lang ng orang Manoy Oragon. Nangalang ako. Sad. Narangag ako noy, narangag ako yan. Ito nga kita kapit dito sa Summer Mix. Nada sa mga pangayuda mo? Nada nga ni. Summer Mix Vlog. Type ka lang kapatid na Summer Mix Vlog ng Summer. Akit ka na, Paps. May ka-istorya na kita di setas. Si Segan. Si Si Pulgoso. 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 Si Pulgoso pala. Magsagan tugtog ko. Sakto lang mo? Okay man. Kita mo automatic ba pibaba ni kuan ka ding mo. Pibaba ni netbot no. Pag connect ko sa ngaran mo automatic. Pag tinype sa nasungaran amo talaga no. Yan sa Manoy Oragon, pag nag-type ng orang, ibaba din ni netbot yung Orang bikes. Sabay na. Orang. Asan si orang? Kada ko nakita. Summer, meron na din si Summer. Si Summer. Orang. Ayun, may netbot na si kapatid na si Manoy Oragon. Orang Bike Vlog.
Type ka lang kapatid na Summer. Yan eh, si Purman. Ibaba ko yung bahay niya. Yan. Padikit ko kay Bike to Works vlog. Baby pa po yung bahay niya. Salamat po. Bakit di ba sagutin? Sabihin mo ano ba ang dapat kong gawin? Summer Mix Vlog, yan. Nag-love shout out. Payaw na kapatid. Patamsak naman po mga kapatid kung ayaw nyo po magkapigsa sa kilikili. Yon, Manoy. Tamsakan natin. Tamsak ko lang kasi wala akong cellphone, nakikigamit lang ako. Tamsak ko lang tong mga ginagamit ko. Nandito nga si Summer Mix Vlog, Thumbs Love. Dito sa ba to? Sira kasi yung niya eh. Cellphone niya di makita. Papatol po ang mga host na hindi support sa member. Ma'am Odessa, gagawin ko dito ng nightbot si Ma'am Odessa. Gumagawa ako ng nightbot mga kapatid ngayon. So maswerte po kayong mga nandito ngayon. Magagawa po kayo. Dan tamsak na ako kay Orang ba X Vlogs. Halina at tayo ay magsaya, yon. Family, yun, tamsak na. Di na ako mag-comment eh. Sige, comment ko na lang din. Kuan yan? Sa Team Bicolano? Sino? Orang Baik. Yan, tamsak na. Yan, Orang Bikes, Si Bike Vlog ko yung tinamsak kasi Yan, padikit na lang ako, padikit na naman. Tamsak dikit na ako. Si Bikes to Works Vlog, tamsak dikit na. Ma'am Odessa, meron ka ng nightbot. Yung mga nandito ngayon, nightbot. Ako Noida pa ako lubot. Noida pa ako lubot. Ha? Lubot. Lubot sa imo. Lubot. Ano ka Ma'am Odessa, patay na nagmumulto. Akit ka kayo dito mga kapatid baka naman gusto nyo kami samahan dito. Kapatid Phoenix, akit na po kayo. Welcome po kayong lahat. Grabe kayo sa nightbot. Yeah, akit po kayo, akit. Ng Summer. Odessa, ayan, PN. Nagilag siya po. Grabe kayo sa nightbot. Grabe kayo sa nightbot, lubot. Yung host ang tamad magbasa. From Phoenix Amari. Dito sa magawa ko ng nightbot. Type mo lang Amari, si Odessa, type lang kayo ng Odessa. Summer, type ka lang maglagay ng muna akong ngipin. Padikit naman dito sa binababa ni Bike to Work. Padikit naman po mga kapatid. 11 subscriber pa lang po siya. Pinin ko na baga. Pinin ko. Pinin mo na, pinagpin mo. Yun. Malapit ka na mag 1K. Nakapin ang bahay mo dito. Ito nakapin na, padikit ko. Ay, sorry, binaba ko tuloy. Di ka man kaya nakikita raot kaya ka rin cellphone niya. Ang hirap mag-type tas di binabasa ng host mga comment. Di ako na lang magbabasa. Ginagawa si Nonoy. Ako ng nightbot dito.
Isaka mo si host, is Amari. Samuel's vlog, may love shoutout po. Dan, Madam Odisa, baka multuhin mo pa ako. Mga malulupit din yan, team support, malulupit Hindi ko yan. kasi makita, oh. Yan, nandun yung mga bahay mo po. Sa taas, nakapin. Kapadikitan natin. Shoutout naman sa mga dumidikit dito. Keep to Works Vlog. Tumawag na naman. Nagtawag na naman, oh. Tawag sa'yo mo. Tigbakan mo na tawag sa'yo mo. Itigba ko? So naitawag ka, tigbakan mo? Itigba ko na itawag sa kata. Kagwapo ko, tatawagan akong ng kanos. Malupit ka man talaga. Ulang-ulang. Para tawag. Sinunoy lang malupit. Sa kalam. Sako kung ayang virgin na yan. Baka naman, padikit sa nakapin. Hindi ka tayo nakapin natin. Padikit naman po sa nakapin. Yun, may dumikit na si Phoenix Amari. Salamat po. Salamat po sa padikit sa nakapin. Ayan, malapit din yan. Si kapatid na Phoenix Amari. Nagpa-member nga ngayon. Nag-member siya. Sa Lunes, saka ko gamitin yung bili akong cellphone, mga 5. Ayun, si Ma'am Kesa, oh. Oy, nakadikit na rin ako dyan, ha? Nakadikit na ako sa nakapin. Nakapin ba yung kanina? May umakyat na pala. Oo, lapit. Lapit, mga yan. Si Odisa. Gusto niyo ng kape? Ingay naman? Ngayon nagigibo kaya yung maribok. Ano ba ito i-change sa kabila? Ayan na lang. Wow. Sis Amari, sabi ni... Akyat na sis Amari. Shoutout sa co-host, si Odisa. PTV, shoutout po. Ayan, tignan nyo yung sunrise namin, na sunset namin, no? Mahangin ba dyan, host? Mahangin. Leave mo na ako no, akyat gilay na ko ta maluya ka ring speaker eh. Mama, langkanos mo kaya. Ay, nagitawag kaya nagiluya, nawo ko no sa call volume. Ano, yung tumatawag. Baka importanteng mahalaga. Amo da man sa importante. Gigibon pa niya akong Marites. Marites ka, Marites. Ayun, ang ganda ng sunset ito. Marites, tinan mabuntis. Hello. Hello. Kinakulit yung bata sa loob. Yes, daw ako ng ano. Ang gala. Ayan, mga host, magandang gabi dyan sa inyo. Ito po yung bahay namin. Labas ng bahay. Lulubat na ako, host. Salamat kapatid Odessa sa pag-akyat. Malapit ka talaga. Kaya nga inaantok na ako. Alas 10 na pala ng gabi. Nantok na ako. Alas 10 na dyan? Oo, gabi na. Pero ito pang nakikita, oh. Maliwanag ka. Nantok na lang ako eh. Alas 10 na, mag-alas 10 na ito. I love you, goodbye. Hello, shout out po. Babay na. Sa PTV, shout. Shout out. Bye-bye. Good night. Comment ka lang na ano. Kawang baga no yung ex mo so nagpanik.
Bisa man, nak man ako X. Kanto so nagpanik awang baga. Nak man ako X. Tanay ngiriti ka. Nak man ako X, Lucy. Oh. Tanay ngiriti ka. Nag-i-equate sa cellphone na gamit ko. Nak man ako X, Lucy. Oh. At mga tara ko. Nag-i-equate sa cellphone na gamit ko. Nak man ako X, Lucy. Oh. Ah, Ikaw mo na bala dyan sa ano. sige, sige. Good night, host. Mag-11 na ng gabi dito. I love you. Goodbye. Mega love shout out from Summer Mix Vlogs. Si ano pala to? But I love you. Goodbye. Host, baka pwede pahingi damit. Ikaw mo na bala dyan. Mega love shout out. Sige, sige, sige. Sige, sige. I love you, goodbye. Ginawan kong ano channel subscribean ko 11 pa lang Nilagay, pinapin ko sa kanila para dumami. Ka-live kasi. Oh. Sa akin nga sir, ano na? Oh. Sa akin 1.170 na yung subscriber Ano na, 1,000 na. Ay di 1K. Tapos 170. Nakuha ko na yung yung 1K subscriber na hinihingi ni YouTube. WH na lang kulang para pa-money. Kaso walang cellphone. Yan, shoutout po. Shoutout sa lahat. Ma'am Summer. I love you, goodbye, Min Mudaran. From Pops Earl Motovlog. Ipasok mo lahat. I love you, goodbye, yung pinakamalupit. Padikit naman po sa nakapin si Bike to Work vlog. Bike to Work vlog mo namin. Una pinangalan ko. Paro-kuro ko. Oh. Kasi di na makita yung cellphone niya Bakit? Ay, oo. Sira na Nakakapa na lang Ma'am Summer, gusto mo ba yung pinapasok lahat? From I love you, goodbye. Taps, hindi po. Baba ko main ko. Yun. Uy. Tagabasa lang ako dito. Wala yung host Sige, dalawin ko. Iwan na lang ako ng bakasyon. Itumin ko po. Ay, yung mga sa sunod na pag dikit ko yung mga dikitan ko kayo ng main ko. Wala na, gamit ko. Hindi lang yung gamit ko ngayon.
Yan, dan na po si si Pops Earn Motovlog kay I love you, goodbye. Dan na sa'yo. Dikita na lang po kayo. Ako bahala dyan mga at Kotseng Gala. Nadali yung ano ko, mga alagad ko. Dali ni na nawala. Tagal na pati ka to, no? Dikit ko na to sa'yo, sunod na lang main ko, Pops. Baka naman po, pati sa nakapin. Kasuyo naman. Fast and free shipping at zero minimum spend. To bring all your Baby pa yung nakapin. card now. Salamat po. I love you. Goodbye. Wala akong nakapin. Noy. Baba mo na ako na, magi-alaw na. Pero hindi ka ding i-defansa na ako sa baba. Sa baba. Sige. Nakapata oras naman ako. 5 hours ko lang yun eh. Sige. Gamit ko rin ko kading e-bike to works na lang gamitan ko sa iuli ko na kading sa cellphone. Mo. Nakapagala ka na yan? Wala sana. Mo. Sige. Kading bike to works nakatuto ka din sa mo. Salamat. Sige. Ikaw ang bini-bini na ninanais ko.
Salamat Pops Earl. Yes. Ano na? Ano? Wait lang, may pinipicturean lang ako. Main ka na? Ikaw ang binibini na ninanais ko. Sabi ko, tara na. So, what's up mga kapatid? Alright, so, andito po tayo ngayon. First slide po natin mga kaibigan. So, sa Monetize Channel, nagpapasalamat po sa inyo ng buong puso at buong suporta si Nonoy's Vlog and Drive. Salamat mga kapatid at hindi nyo po ako iniwan, hindi nyo po ako pinabayaan. Sa lahat po ng team, salamat po, maraming salamat po sa inyo lahat. Sa lahat ng nag-play, sa lahat ng sumuporta at sa lahat ng tumulong para ma-reach po natin yung 1,000 subscriber and 4,000 WH. Maraming salamat po sa inyo lahat. Shoutout po sa Hukbo ng Malulupit, Team Bicolano, Manay Ginaling Katina Vlog, Ate Lani Channel, Karalatuban, Easy Rides, Nibla Mag, sa mga nakasama ko, sa mga Oragon dyan, sa lahat ng Bicolano, sa lahat ng Pilipino syempre, sa lahat ng Team Creators, Team Rep for Speed, Team MVP, Team Bisian, Team Friendship, Team Coach Dance, GCTV, Mami Sel, Sir Nyox, sa lahat po ng nag-share, sa lahat po ng sumuporta, Team Mad Family, sa lahat po ng bumubuo ng iba't ibang team. Kapatid na Jan Marie, kapatid na Wells, ang Joe Samerto, sa darling ko syempre, sa pinakamamahal ko dyan, Jennifer Marcaida. Salamat, shoutout po sa inyong lahat. At hindi nyo po ako iniwan, hindi nyo po pinabayaan si Nonoy's Vlog and Drive. Sa tinagal-tagal po ng panahon, at least na-reach po natin yung 1,000 subscriber and 4,000 WH. So ngayon po, Monetize Channel na po tayo. So congratulations po sa ating lahat, tagumpay po natin to. Sa lahat ng di nagsawang sumuporta at tumulong
sa mga nag-play dyan. Alam nyo po kung sino po kayo sa lahat ng nakasuporta. Hindi nyo po ako pinabayaan. So maraming salamat po sa inyo. Welcome na welcome po kayo sa aking live. So mabuhay po tayong lahat at God bless po sa ating lahat. Sa mga hindi po na shoutout, comment na lang po kayo at isi-shoutout ko po kayo. Sa lahat ng taga-Libon dyan, taga San Pascual, lahat ng Bicolano Oragon Vloggers, maraming salamat sa inyo. Boss Jory, Pamela Jean May Kapinding, sa bumubuo ng hukbo ng malulupit, Ma'am Odessa, shoutout po sa lahat. Christopher Baloroy, Team Budol, sa mga team po na hindi na shoutout, maraming salamat po sa inyo. Mami Grace Kelly, Michelle Monteras, salamat sa lahat. Welcome na welcome po kayo sa aking live. Mag-ingay po tayong lahat at magsaya. Salamat sa lahat. God bless. Nga daw. Kaya nga, tinatanong ko kung Salamat sa mga likit dyan ha, mga ka-virgin. Nandiyan na rin, salamat.
Pops Earl, thank you. Pag-standby mo dyan. Magtagatingin ka lang, Pops, sa JC ng hukbo ng malulupit. May mga nag-live doon. Maraming nagla-live doon. Anong oras daw meeting? Ano yun? May tagot. Ay, pakiwan. Meron lang tagot daw. Meron daw. Pero kung mag-order yan, kumuha ka daw sa upuan ko. Huwag kang umupuan. Salamat sa mga tumambay dyan, ha. So, salamat, so, Nibla Mags. Salamat. Type ka lang dyan ng Nibla. Main na ako, mga boss. Magbagyan na ako. Salamat sa mga bisita natin dyan. Maalis kasi ako, babayaran ako.
13 million, salamat 13 million. 10, 12. Gusto para sa akin dito. Inda ko so. Salamat. Mabaya kaya ako. Pasabi na lang kay Manay Jenalyn. Thank you so much. Uli kaya ako sa balay. Thank you so much. Salamat sa pagtambay mo dyan ha.